Hey kadventures, magluto ulit tayo ng beef steak. Yan, iwain lang natin tong beef natin into small pieces. Tapos ipahiwan nyo na rin sa palengke ng maninipis. Alright, hiwain ko lang. And then mag start na tayo magluto. Yan kadventures, i-marinate na natin siya sa kalamansi, soy, soy, at saka paminta or pepper. Marinate natin siya ng 1 hour. Yan. Marinate natin ng 1 hour. Nagdagan ko yung kalamansi. Alright, balikan natin to after 1 hour. Yun kadventures, nakalimutan ko pala, lagyan natin ng garlic powder. Or kung wala kayong garlic powder, pwede yung bawang na mismo or yung garlic clove. Alright, marinate natin ng 1 hour. Balikan natin mamaya.
A few moments later.